Ilang speedometer dapat bago mag-change oil yan? 500 sir. 500 Mga, lang. kahit sir, ano sir, 1,000. Hmm. Kasi kung hindi mo makarating sa 1,000 sa isang buwan, susunod ka lang. Monthly talaga ang change oil niya. Kung ano mauuna, 1,000. Kung wala pang isang buwan, isang ano na, 1,000. Change oil na yun. Oo. Kahit wala pa, ano, kahit isang buwan na, kahit wala pa 1,000. Balik yan lang. Tsaka yung sa gilid mo naman, nag-chinsure ka ng isang beses dito, tapos sunod chinsure mo, sabay mo na yung gear oil din sa gilid. Alternate lang. Tapos sunod naman, isa lang dito. Chinsure lang. Para yung motor mo na alagaan yung makina. Magkano yung ano yung sa gilid? 120 sir. So every other yon. Lalabas 2 months yun lagi. Oo. Tapos yung isa monthly. Oo. 2 months, 2 months. Sigurado talaga, malagaan mo talaga yung ano niya. Makina niya. Ito pa sir sa Rossi. Dami na eh. Kami magkakapatid, puro Rossi yung motor namin. Pag kami dito, puro may motor kami. Ilang taon na yan? Yung isa 7. Ay, 8 na pala. 8 taon. Basta alagaan lang, huwag lang pasobrin sa mga change oil, gano'n. Yung iba yata, gusto, Wala gamit lang lang kasi ng gamit. magkukupas sa atin, mga dali. Cover lang kukupas sa atin. Pag init, tsaka ulan, kukupas talaga yan. Pag magsabayan ng Honda, tsaka Honda yung sa branded. Tsaka ito, magsabayan, mas malilit yung branded kasi ang pintura ng branded talaga. Pero sa makina, wala naman pag hindi magkakalayo. Pareho lang. Alaga lang sa ano, sa langis. Nagkaiba lang sa kanila yung pintura ng roots. Ah, gano'n. Pagka pina-overhaul ng pintura yan, magkano aabutin? Hindi ko alam kung magkakaroon pintura dito. Sa ano siya kung pintura kasi sa ano? Sa ano pang sasakyan? Yun, halimbawa yun. Hindi pwede gumayos. Kasi pang pintura sa sasakyan bro, kotse yan talaga yun. Pang kotse. Ah, pang kotse, iba yung pang motor. Pang kotse ka pang motor, pares lang yun. Kasi ang ano ko kasi doon, original kasi. Magkano ang ano nila? Alam siya kung ang meron na. Meron pati bumiyahe ng malayo eh. Yun ang mga sir.